explain ko lang sa inyo mga kalolodoms kung paano namin pinaparami yung strawberry namin dito. So, may tinatawag tayong runners. So, ito yung mother natin. Ito, tsaka ito. Tapos kung sisilipin mo, meron yung runners. Ito yung runners na tinatawag. So, pag sinundan mo yan, dapat may nakaabang tayong empty na pot katulad nito. So ngayon doon natin ilalagay itong naghumintong runners. Magkakaugat yan. So pag nagkaugat na yan, magkakaroon ulit ng runners yan. Ito, may another runners tayo. So dapat yan may nakaabang na ulit tayong empty na katulad nyan. Ito runners to. Kaya abang na natin to dito. So once na inabang natin yan dyan, kaunting hukay lang, ipit natin yan dyan, magkakaugat yan after a week. So basic lang ang pagpaparami ng strawberry. Okay, welcome to my crib. Joke lang. So ito yung aming dirty kitchen slash laundry area slash washing areas. For now, dito ito yung ginagawa kong Lolodoms lab, or lahat ng mga ginagawa kong liquid fertilizer dito ko ini-stock. Tsaka, so ito makita nyo, yung dry na buto na yan, ginagamit din natin yan as natural liquid fertilizer. Ito yung ating FAA and WCA. Kung makita nyo, ganito kami mag-reduce ng aming waste. Nire-reuse namin yung aming mga basura, or sa iba basura yan. Pero dito, katulad nito, yan ay yung lalagyan ng fresh milk. So, ako, nire-reuse ko siya as seedling box. So, ganyan lang, bibiyakin lang natin yung ulo, tapos lagyan ng buto sa ilalim, lagyan ng lupa. So, dyan natin pinaparami yung kakao natin, seedling na yan. Tapos meron din kami ritong separate plastic na lahat ng mga PET bottle o yung mga recyclable, iniipon dyan para naman ipamigay sa mga nangongolekta ng mga basura natin, para hindi siya mapunta sa iba-iba, diretso yan sa junk shop. So meron din dito yung excess natin ngayong linggo-linggo nating kitchen waste, mga sobra nating mga gulay, dito naman yan sa ating bin mapupunta. So yung bin natin ay yung ilalim ay yung compost natin, yung ibabaw ay worm bin. So etong worm bin natin, sila rin yung nagbibigay sa atin ng fertilizer. Ayan yung mga bulate natin, sila yung nagbibigay sa atin ng magandang natural fertilizer din. Yan sila, buhay na buhay. So ginagamit natin yung kanilang dumi ng bulate o yung worm casting, yung ginagawa nating tea, at ayun yung pinandidilig sa kanila. Simple lang, di ba? So like and subscribe para sa marami pang tips tulad niyan.